Good day mga paps. Share ko lang sa inyo itong two-way alarm kung paano ikabit sa Wave 100 or Euro 100. No, hindi na tayo gagamit nitong relay na to. Ito yung mga kulay ng wire na pagkukonektahan natin mga paps. Red sa battery yan. Sky blue sa signal light. Orange sa signal light din yan. Black, output yan ng ignition switch. Green, ground. Yan, ground lang yan. Yellow, red, yan yung sa light blue ng two-way alarm. Tapos itong black na may white, puputulin natin yan. Yan yung kill switch na gagamitin natin para sa two-way alarm. Closed doors, I'm a fool for your love. Yung negative wire ng two-way alarm, kulay black. Pero dito sa motor natin, kulay green. Doon natin siya kakonect sa kulay green. Ayaw mo start kanina. Ayaw mo start kanina? Oo. Bakit? Eh yung ano, yung... Oo, yun na, yun. Diba? Wala ba yung ano dyan? Wala. Yung tawag dito? Yung... voltmeter, wala dyan? Ano? Yun o. Saan kaya pwede yan, Led? Pangit naman yun. Ako, pangit ito. Black wire mga paps. Sa kulay green natin i-connect. Yung talaga ano, yung sinusunod. Talo may bluetooth kan dito. Bumili pa nga ako para sa itong dalawang yellow wire mga paps. Sa signal light yan. Sa left or sa right. Kahit magkabaliktad kayo dyan, okay lang. Ay, pa shoutout naman dyan! Ang ginatos nila, isang ano na yun. Shoutout sa mga tropang Garcia. Dito natin ikakabit sa kulay orange at saka light blue. Kahit magkabaliktad kayo sa dalawa, okay lang. Pares kasi signal light yan. Ba't wala? Tropa nga eh. Pag tropa, hindi naninili yan. Ano kalimutan ko yung ramin ko. Click, ba't parang belt ang nakalagay doon? Eh, oy! Nakabanda kayo! Ito may dala kabanda ako! Noel! Kabit natin itong isang yellow wire sa light blue. Signal light. Connect naman natin itong isang yellow wire pa sa orange naman. Signal light rin yan. Kunya ng magneto. Bakit? Sarap eh, no? Parang ice Gulo ko? cream, eh, no? Ano? Pud na. Eh, no? Maghanap nga kay Rick, wala si Rick eh. Ino ka na. Ano yun? Yung ganito ko yan, Meron yung dugo. yung uso. Ah, uso.
Itong color red naman, connect natin sa color red din. Same color lang. Next, blue wire naman. Connect natin dito sa yellow na may red. Yellow na may red. Orange color naman, connect natin dito sa kulay black. Positive din yan mga paps, yung kulay black na yan. Color pink at gray na wire. Ito yung gagawin natin yung kill switch. Dito natin yung connect sa black na may white. Yan, putulin lang natin yan. Connect natin tong gray sa pinutol natin black white na wire. Connect naman natin tong pink dun sa kaputol ng black white na wire. Yan yung magiging kill switch natin. Ito next natin gagawin mga pap. Putulin natin tong kulay yellow na may green ng starter relay. Yan, putulin lang natin to. Yung green na may yellow ng starter relay. Tapos, dugtungan natin yan ng wire.
Yan, dugtungan lang natin siya ng wire. Tapos natin dugtungan, connect natin yan dito sa ground. Dito sa body ground ng motor. Kahit sa chassis pwede, basta sa bakal, sa ground lang pwede. Ako dito ko siya kakabit sa tornilyo. Ipit ko na lang siya dyan. Ito paps yung wire ng push start. Ayan, tinanggal ko lang. Putulin natin yung kulay green. Tungan lang natin yan ng kable. Dahil kakabit natin yan dun sa positive wire. Sa kulay black na wire. Balatan natin itong kulay black na wire. Then tayo magkoconnect. Para sure tayo na positive talaga yung black wire, gamit tayo ng tester light. Connect lang natin isang wire sa ground. Yan, umilaw. Positive yung black wire. Connect natin dito yung wire na galing push start. Yung dinugtong natin na wire. Connect lang natin sa positive. Kapit na natin itong mga alarm mga paps para testing na natin. Parang kotse, no? Ay, kaway muna. Alam pa, binabati ko po yung pamilya ko. Gago.